Bawal yan. Hello mga subscribers! Ngayon po ay 24 days po therapy. Therapy ni Kuya Noli Peña. Ayan. Siya po ngayon ay gagawa ngayon ng balancing, yung ating motive sa main motive sa kanya ngayon, yung balancing niya. Kailangan ma-develop na in preparation sa kanyang paglalakad. So bago po kami magsisimula, manalangin mo kasama si Sister Lodi. Kaya Sister Lodi, manalangin ka para gamitin ni Lord. Kaya mo din natin yung pota. Alda kaya din yung masakto pa yun. Para gamitan na ka Lord. Philippians 4:19, kami nyo ba? May God will supply all your needs according to His riches and glory by Christ Jesus. Mapalad yung mga mahabagin sapagkat sila'y kakahabagan ng Diyos. Mapalad mapagbigay sapagkat sila'y bibigyan ng Diyos. Yan. At ang matulungin sapagkat sila'y tutulungan ng Diyos. Ayan. Noon, maraming salamat po. May your healing powerful to hands, Lord God. Panginoon, maraming salamat po sa great balancing. Nakikita po namin kay Kuya Noli, Panginoon. Nawain mo. Tuloy-tuloy po ang kanyang kagalingan at i-bless po ang kanyang asawa, mga anak, especially Lord God, yung ginagamit ng sponsor at si Lodi, bless po ang kanyang buhayan, Lord God. Ito po ang mga aming sa dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Bago po natin sa patuloy, Lord God. Pwede ka lang marahil niya pwede yan. Big! Sa diya ito, nagkakapon yan. Sabi ako nung gumagli ka sa kanilo. Alin ko rin. Alin mo, ano mong, alin mo, halimbawa mo makip yung hapan mo. Ito yung agapatubo, dati ang kitang ka. Mapantun mo ko, ako pingkaya ka. Eh ako sure, Mga inipin, itang kang kahit, bakit nalagyan ka doon ang sweldo. Anong problema ba na eh? Kaya dudog pa. Tagtubo, yan ko nang ano po, diba na eh? Dosi. Wala pa po na ba? Dosi. Dosi. Yan po rin. Ali, wala namang kakaalumin ako eh. Kasi ako, isa-set kayo mo ito kasi. Ali, yan na kayo man mga pero. Ano yung sabi mo tanga si kumagay itang isa ko, sira na dali. Uli ka pinsa mo ka na ako, hanggang alay ka. Wow, Gusto mo makita ng ibang bakit. Kasi sabi mo, atin yung sweldo ko ay yan. Kita ng doong sweldo, kaya ka na doon. Diba? Surely, pero kasi nung wala ako, eho manok niya ako. Ali, kilala din ako nung paprangkaan na. Yun, paprangkaan na. Kasi siyempre, gagamit ka kayo ng labo. Kung tanga mga may bayaran ka, sila, automatic eh. Ito 2K, or pag sabi niya, huwag mga ganun. Pinag-2K, yan ko naman biya, kahit ang ano ka, pagtunda ka na eh. Ako, bahangin nga doon, tiya ba? Ano nga lawat, punta lang kaya. Kasi, yan ko ba? Pagalingan na ka siyempre. Buri ko naman. Alin pag sabi kaya siguro gawan kaya ako. Sige. Kasi sagli lang ang adwa mong dumi, paalis adwa mong dumi. Mga pi. Adang sweldo pin. Kaya sabi mo nga hindi. Kaya ka na yun. Paborito nung matigta ng 1K, di na mo na yung 1K. Sige, ang problema. Oo, yan ba, pe? At ikaw nga palwal 1K, kahit palwal na ang 10K, sabi ang kaya na natin. Oo. Kung sakali. Oo. Bawas na ka rin. Awa, pwede. 9,000. Wow! Diba? Ay, ako sure na, netako mo na. Dapat, ako masipin, nakapasal din pala kayo. Kasi siyempre, ako ba? Tawagin kaya, agaran to mo kasi, hindi na naman sweldo. Sabi niya, ay mo, nangyayari kayo tutugil. Pangaso ka na, wala mo na ako sa karakter. I promise you. Kasi may natin ko natin, iba? Siyempre, kaya natin ko yung tao makasama. Ilodia na. Tao! Ano ba ako ulitan? At siyempre kay Susi. Bala mo, balik ka. Mento na ako. Bayan mo. May pakarini ako. May pakarini ako? Eh, di balo nga ko pasyente, di balo? Oo, may pakarini ako. Bala na mamayos ko mo. Di kami balo mo ngayong pandemya, ka nakalitiw. O siyempre ba, yung makabalo, hindi ka. Kasi yung makabalo yung transaction tao pwede. Diba? Kasi tinuguluhan niya, tinuguluhan. Alitin, ako di. Puta may muwaya. Wow. Kita na mong obra ako ba? Pagalingan na, payo, Pasko! Ayam sa kapapangapay bayan mo. Nandin ko pa eh. Wow, O bisa ba, mo. tanong kayo pagsabihan kita. Wow, kanita tupo kayo ni. Yung tapang merienda, pa na ka. Ano nga? Yung tapang merienda, pa yung Jollibee mo. Ayan na. Gara kayo dyan. So ito guys, pinapalakas ko yung kanyang lower lip. Para maka lumakas na ito pagdating ng IB. Hindi nakakati tayo sa Noli. No? Mabalasin nito. Diba? Naman kepo. Oh! Mota pa lang makoy na sa awan na. Ba, nandito 1 kilo, tita pa na short na. Kaya may manalo kong dati. Imiyala ko ito. Pero namo nung atsuna kay. Wow. Kasi Kasi magsay ka. Wow, chuki kay atsuna kay. Kita kaya ko ayos. Kasi, alita mo kayo, huling ano sa alito niya problema mo rin niya. Yung sa ilang bagyang pa, ita man adjust. What
Yan yung problema siya. May ba? Tingnan dito. May nabis ka. Wow. Si pangitang lulog natin, baka namin. Kaya pinikatama ni Diyos. Ikatama ng dua kasi. Itang tag-team kayo niya. Dito. Pagsigin na lang yun eh. Kaya tama, kalimang abang ulit. Wah, Yan. Lahat ng kaba, sinang kape. Diba? Hindi, tsaka naman na kanina talaga yung market. Ay, ako talaga. Bibigyan ako the best ko. Bakit tao masalita yung mga na-atin ng babae? Kaya ako yung gawaliway, di ba? Ay, nalayak, balo mo sa baka Kaya ako ba? Nung kaya ako kaya taon na lang, di ba yan? Wow, Yan, totoo ikaw yan. ba? Totoo yan, Kaya totoo. ako isang sirak ba? gusto mo ito. Kaya na ako man ito, nung bisyo ulit. O kailangan yung motor ko, siyempre kapalit doon na ba? Wah, Ay, sakripisyo nga ito, aksyon to. Di ba? Gusto. Bali nga na ba yung motor mo kanya, tambula ka na. Hanggang ngayon, iba, tapos next month, mamahid ka niyan. Agyo ka na ito, agyo ka na ba? King May 6 na mamahid ka niyan. Agyo ka na ito. Agyo ka na ito ba? Agyo ka na ba? Ngayon mo, sister kayo mo ngayon eh. Uli siyempre, Sister Lodi, yung kaya kaya nga ko na ba kaya? Wah, Uli ko na kay Lodi. Kasi Lodi, bago natin ko sweldo. Hindi ka doon, hindi pa ito ba? Di ba? Kaya nga. Mamaya siya mo yan. Ba, ano ito push? Wah, sabihan na ba? Bubuto na ba na yan? Bubuto limang kaya pa. Ano ba na yan? Gusto ba? wah, Lodi, bago mag-sweldo Lodi, bago na yan. wah. Isa din na pa rin. Gusto lang tayo pa. Gusto mo ko ano? Titira ka na ba? Oh. Okay guys, this is called the balancing again. Ito po tayo ngayon. Ngayon po ay April 6 po ngayon. Yan, salamat yung mga taong tumutulong at sumusuporta po sa vlog ng Modernong Mangkeping 2 at yung mga taong sumusuporta po kay Mangkeping. May God bless you all. Yan. Ito po ay, ang motive ko po ay pagalingin at tumulong sa mga stroke patients natin. Sila po ay magbigay ng pagkakataong tumayo, lumakad at sa kanilang bagong buhay, bagong pag-asa. At isa puso po ng kailangan ay panalangin si Diyos. Amen? Ayan, sige. Ay, tinape na. Ay, tinape. Tinape. Sige. Ito. Alam mo, oh. Pwede, tsaka Ba- na mabae ba- na mabae. Ano yung mabae? Ay, saan naging sa loob? Yung tutulog ako, kontra mo ang balas mo. Yan. Oh, ano ba na? Oh, amen, ito. Oh. Tulog mo isa. Ayan na, oh. Wala na, ako may Di ba? kaya. Oh, dito ka. Dito ka. Okay, kasi. Hoy! Yan din. Oh, sige. Tulog ka. Oh. Pagkain mo ba niya? Pagkain na. Sige ba, ito ba? Push! Sige ba? Magkapin, may sopan. Sige mo na di. Sopan. Okay. Kami. Sa ulit. So again guys, ito po ang aming speedy recovery program. Po ang tinatawag na developing. Pagpapalakas naman yung tuhod, lower back, especially yung kanyang balancing. Ito po yung importante bago po tayo magpalakad ng ating pasyente. Ayan. Sapagkat maraming problema ang mangyayari kapag hindi siya na balancing. Posibleng ma-fracture, ma-dislocate, or any possible muscles injury ang mangyayari sa kanya. So again, ito po ay pagpapalakas ng kanyang lower back, lower limb, at in preparation again sa kanyang walking therapy. Ito po ang kanyang great improvement for these 24 days of Aponoli Peña. Dito po tayo again, mga subscribers natin sa Modernong Mangkeping 2. Dito po tayo sa San Jose. Ha? Magalang. Magalang? Okay. Pagkakal mo yung Mangkeping eh. Sige, ano pa? Okay. Push! 7 8 9 push 10 push 11 push 12 push Wow. 13 push yun 14 yung sana kasinsigan mo at katasali na agyo na yun At yun eh. Masikane mo na tayo guguyod. magkabitsure na yun O tayo guguyod, diba? saan O dati, ito suba na dati nung herakan lang. push Dati. Nagkapanong na dati na tayo. push Ano sa gama nila? push At ito panong na. push Ang namo. Okay, relax. Diba? Yan. Ayos ka ba? Are you okay, sir? Hindi ka pagod, sir? Ayun mo ko, wala pa sa akin.
Saan mo, bakuna ka, kailangan. Kung anong panirahin ka. Message na nakamo nung wala. Bakit ano yun? Patin. Good morning po, ma. Ano ba? Ano ba siya, Toy? Ano? Pinaklasan. Ano? Kasi kami. Alam, Diyos. Ay, bisa mga mas hindi na yung dyan sa anak. Ang kaya niya sa akin, kahit makuli ng kaya. Kung sa sabihin, ano naman? Ano kaya ko ata na yun? Wala ka naman. Kaya kung may kalutin, may mga nakalutin. Ito na ako sige dito. Okay, kasi alam pala ng pabulan. What? Yan na? Wow, shout. Kung ay ganyan, so automatic lang ito. Sabi na ko na, bakit may tali sila, may naman ako. Nakadinan mo ganyan biglang dinan. Sanay na ako man sa pasaw. Siyempre ikaw naman, kaya ako pinagkakaroon. Para isla mo doon siya. Ano ito? Ano yung wapin? Ano yung pinakayang putin? Mahal. Naman ako yung patubig. Kaya ako sure nung mabisay ko lang. Dito okay. Di ba, pre? O di ka pa na po yung motor mo? Ating ko. Kita ko doon po. Ating ko. Pamayag mo kayo mag-upload tayo. Magbayad ko kayo. O kasi, Hanggang din na ako. kailangan tapo rin yan. Hanggang din na ako. Kung sobra kata ko, sige, problema niya. Tante. Basta yung pamay, at least magpapagta, mapulog. Sakto yan eh. Mamay mamay Pero nung ako may comment, Siyempre kami sabi niya. pero nung ako ito itong sweldo nga mong Sweldo mo yan, eh. Ay, ito pala kasi sweldo. 20-30. Kaya pa rin mo, mamaya ka. Kaya ka naman. Ay, mamamaya kayo. Sa kaklanan 10 days. Sakto, titis na. May natin sa lani magpamula. Natanebe sa sweldo. Mabin. Natanebe ito. Ito yung importante no, di ako kumakaya naman, hindi ako kaya. Anong balo yan? Balo mo ko. Eh, kaya ko siya. Tawag niya sabi, hindi na kaya sabi pa mo. Last yan. Yung bang eh. Last na yung makanya na strike yan. Hindi niya. Huwag wala ko na eh. Ay, talakad ka. Dito, nalakas ka. Malabat. Kaya hindi kaya kaya ka. Eh, basta yung takpan mo eh. Baka na iba eh. Alin bala ko magwalang kung magkilip dali. Hindi ba? Dinanting kaya, panulot ang kaya kang bedsore. Nasa ito? Wala may tangkaya ng Jojo, Lodi, oh. Wala may tangkaya, oh. Hindi ka naman, matula. Dito na yung kama to. Ano, pagkatula ni Dara ko yan. Ikaw, wala. Ay, hindi ka pa palang maragong kayang baboy, eh? Ay, karakalda! Eh? Kaya mula din, Lodi. Kaya kalat yan. Kalinisan niya, Lodi, kalinisan. Dapat niya, Lodi, kini ka. Kali, imbetsyo na si... Kaya mula, oh. Hindi nga pa mula na yan. Okay na kaya yung panag-unasan. Kaya pala manis. Talagang din betso, ano ba? O di ba, alam ba, kasi siya, ang kabetso. Tang pambetso pang kama pa sa libya kaya. Sa limbo. Tang detang balamat si Taketa. Wow. Ano yan? Ay, kita sa Nano mo? Huwag mo yun. Ako, basi ka. Huwag mo tala ng day. Yan. Eh, ba't na diabetes na ito? Yan. Oo, kahit tangitan na dito. Yan. Diabetes Dali na. mo yan. Oo. Tulo mo ka. Ayun niya ako. Mas malambaing ang lisan. What? Pero ngayon niya, kakain na. Hanggang nung ngayon, pachikya siya. Kanya na niya mo yan. Diba? 50 pa ba? 50 pa. Iwan. Kali, magkain pa. Magpalasing pa. Palasing. Madam na ako mo rin. Diba? Tapos, Pero kung tinatira, kulang na rin na doon. ba? May pera na. Ba? Ano nga problema ba? Importante. May raw siya. Pero again ulit ang libo na doon eh. Ano din? Ay, atin tang barkada na din. Wala yun nila. Ito yung makita. Passion flower ko pa.
Sure na yan. Ay, ali pa matiwa. Matiwala. Kailangan mo kaya kasi ito. Kaya ka tayo. Tama rin ako magkaya. Sabi ko magkaya. Sinabi mo, subukan ko. Hoy! Mukha pa na ito yung baglagi baka. Kailangan, journey na. Hanggang makalakad siya. Nakakapin kaya ka. Bahay mag-December. Susira po na yun eh. Kanto kong magtukod dyan. Ay, yan naman. Talago ng Brasil. Di ba, May? Diba po? Lumintala ko kayo. Daliri lang yung tala ko. Daliri mo. Daliri mo. Makaspat kayo. Alam eh. Lamay kagulo to. Oo. Daliri mo. Makaspat kayo. Daliri mo. Dati, di ba, May? Bob, stay buddy. Yeah! Yan! Smile. Say hi. Say Oh, hi. halika doon. Hi! Ante, patulong ang sinasabi ko sa inyo. Ito na po ang pagbabalik ni... Ha? Puma ko na. O, bayananta ko. Ano yung message na ano nga sabi niya magdala ng mobile? Yung Wow. message na ano wala. Sabi ko na kaya. Hindi nyo ito. Kaya pa tuwa. Siyempre, Lord, nana mo na. Detang mo ba ito ba kung sa'yo ko kasi natin? Paano itang detang sweldo mo ang kahit ka ngayon? Ang gala pa kami. Uway, tangan to siya. Ay, gala ka pala detang talo. Ito hanggang... Kaya wala ito may start dyan to. Ay, nipin. Ay ba, no? Kaya 2 plus 10. Ano Kaya ba? 12. Ay, niyo. Kaya 13 ko mag-sweldo ka niyan. 13. What, 12? 13. O, 12, 13 pin. Ayan, 12, 13. O, tapos bumila pa sa bayo mga pulo. Hindi 23. Ayan. 12, 23. Basta kita pa nga ito. Ulit kita. Kaya ka, wow. Ano yung akala kita pisang ko? Wow. 13 na pong. 23. Doon ko ang metong na eh, mayap na eh. Nung metong mo 1K, mayap mo. Kanita. Ano na? Nung metong mo 1K, mas mayap eh. So pero kumangin na. Oo, kasi babayad siya sa manet. Pero ikaw, parang manliber, man wala kang ano. Tingin dito? Wala kang malunos. Ali, man wala kang lalalunos. Pang automatic dito. Ali, dito kasing 2,000 na siya, 2 months ito eh. Wah, ali, 10% 1 month dito. Wala mo 1 month. Ali, automatic, pinuwan Okay. natin, sabihan 2 months. Okay mo ito. At saka yun, nabawasan na yun. Ay, wag, 10,000, maliit ang 2,000. Wow. Sige. Di ba? Di ba? Di ba? Okay, again, this is our journey of our my patients, stroke patients. Always balancing in preparation again, always walking again. So, scroll down niyo po yung aming mga vlog para makita niyo po yung kanyang pagbabago, especially sa kanyang pagtayo. Kaya po Noli, this again our journey together with Moderning Mongkepe and Apo Noli, Peña, here at San Jose. Yan. Marami kagano. Shout out! Oh, shout out din. Siyempre, ganun. Shout out to our sponsor IB and JR. Ito Marie. Sa inyo natin, shout out. Mabuhay kayo. Parang ganun Diyos at ingatan kayo sa inyong pagkakas buhay. May God bless you. At nakikita nyo naman, araw-araw, biniblog ko itong tatay ninyo. Kasi para makita ninyo yung ginagawa natin sa tulong at awat-abag ng Diyos. Siya gagaling at gagaling at gagaling at gagaling at muli. Okay? Amen. Sabi nga si Jeremias 29:11, God has good plan yung plano ng Diyos. Okay? Sige ba? Okay. Ayos ba? Ayos ka ba ba? O, tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo. Ayan. Ready? Okay. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop. 1, 2. Ito po ay good for the stroke patients pero dahan-dahan lang po kasi po masakit po yung ball sakit nila. Hindi po pwede biglayin. Mapupunit yung fiber ng mga muscle nila. Again, hindi binibiglayin ng ganitong classic exercises. It should be done moderate ayon sa kaya ng pasyente natin. Kaya mga nanonood dyan ng mga vlog natin, pakiusap ko lang, hindi ito ginagawa basta-basta. Ito ay ginagawa ng marahan, timing, at dahan-dahan. Diba? Kasi po, pag nasaktan ng pasyente natin, ibig sabihin nun, napupwersa ang fiber ng kanyang muscle.
Okay? Ang stroke patients po, hindi po magic yan. It should be done properly with program. Ayan. Depende po yan sa lahat ng ating pinag-aralan. Kasama na dyan, ang unang-una po yung ating pananalig sa Diyos at ang ating experience sa ating papagaling ng mga stroke patients. Kasi po, ang passion, pagalingin ang mga stroke patients. Kaya po na ni Apo Noli, gustong gumaling siya. Bakit? Para ma-enjoy yung buhay niya. Diba? No, thank you, Lord. Thank you, Lord. Smile ka ba? So, shout out. Rocky, shout out. Yung Rocky, shout out. Rocky. Chutiko. Shout out, Asinda. Pagaling naman yan, may bakit. Okay? Okay? Yan, di ba mag-ubis ng konti? Dapat, no? Hanapin na? Check. So again, full ko mini-vlog. Sa pagganito ko at makikita ang kanyang ready product. Bob, tayo! Speed! Yan po. Yung speed niyang tumayo. Mabilis na po tumayo siya. Bob, sorry pa diba? Okay, very good. Okay, good. Yung mega balancing ko po niya. Bob, control. Imuutan naman. Imuutan. Hindi. Diretso. Sepadi. Yan. Okay. Sige. Di pa ba? Very good. Ano ba sabi mo ngayon? Are you okay? Na-improve ka ba? Hindi ka na ba nanginip? Dahil maganda na. Ano? So guys, dati hindi siya naiiwan ng ganito, di ba? Pag iniwan mo to, babagsak agad. So ngayon, makikita po natin yung kanyang improvement. Ayan. Yan guys, no? Ay, nagano'n mo pa yan, no? Oh, hindi tutong pa yan guys. So, this is the great improvement of my patients. Nakakatuwa and very thankful tayo kay Lord, sa kanyang pamilya for the support sa aking program therapy. Yan. So, pag ganito yung pasyente ko, natutuwa ako, ginaganaan ako dahil nakikita ko na yung kanyang improvements, kanyang lower back and balancing for his 24 days therapy. Hope and pray kasi actually, ang talagang target ko rito, 3 months to 6 months, sa mga at then, meron na po siyang walking therapy program. Ito po yung acting sa kanyang target. Kaya po, nag-iigihan ko ng maigi at binig-vlog ko ito para makita po ng kanyang pamilya yan. Ba? Sige ba? Ba, ba? Ito gamitin mo ha? Okay, di ba? 1, 2, 3, push! Up! Ayan. Di ba? God is good, ba? Sabi mo, God is good. All the time. Nakita mo? God is good all the time. All the time. Ayan, bakit God is good? Kasi nga, Lagi ko pinaging ganyan. God is good all the time. Sa damuhin. God is good. O ba? Kenapa? God is good. Yan. All the time. Yan. God is good all the time. Cha! God is good all the time. Alam mo ang Lord, kapag tayo naniniwala, magagalingin ka ng Lord. Kapag wala kang Lord sa puso mo, hindi ka gagaling. At anong galing naman kaya hindi ka. Ang Lord, ang pananampalataya mo, ang tiwala mo sa akin, ang papagaling sa akin. Okay, at saka pasunod mo sa akin ginagawa. Diba? Dalang Diyos, magagalingin ka. Tatayo ka muli. Lalakad ka muli. Diba? Akbang ka muli. Diba? God is God. God is good. Balasin mo. Yan. Kontrahin mo ang balasin mo. Pag-alala mo, patumbayan, di ba? O kontrahin mo siya. Sige ba? Kontrahin mo. Kontra mo. Eh, patumba. Ay, kanya patumba. Kanya magya. Yan. Kanya magya. Yan. So, this is the motivation for his balancing. Oh. Kanya magya. Yan. Oh, balik ka. Yan. Guys, so, nakatuon ng isang daliri ko. In preparation, again. Motivation. Ayan guys, nakita mo ninyo, hallelujah. Tumayo uli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 1 minute. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14. 1 minute and 40 seconds. Thank you, Lord. Buka na. Ayos ba? Tumayo ka ng 1 minute and 40 seconds, kuya. Congratulations. So guys, this is the improvement na ginawa ngayon ni Kuya Oli. Nakatayo po siya ng 1 minute and 14 seconds. So kapag na po kami in our program ay amin pong uling gagawin. Again, babahingan na po siya. Yeah? And then konting massage kuryente sa kanyang paa. Grabe. Kaya ba? Kaya pa? Kasi pa? Buros pa. Grabe. Ayaw. Upo. Ayaw. Upo. Sa kamay. Ayaw. Hindi kaya. Hindi kaya pa. O itong kasi masapasang. Ito, tayo. Kaya. Hindi kaya. Hindi kaya. Dalawang kamay, ha? Kaya. Ayan. Sige. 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 Sige, push. Sige, push. Push. Opo na. Okay. Okay. Pagod na, di ba? Pagod na, di ba? Kaya pa? Kaya pa natin. Pagod tayo dyan, di ba? Kumusta yung ininom? May guts mo ininom? Alam mo yung guts? Sure. Yan, di ko.